Mga ka-disciple, na-experience mo na bang may bigla ang pagbabago sa buhay mo? Isang planong hindi mo inaasahan, pero ramdam mong may mas malalim na dahilan si Lord? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 7, Memorial of Our Lady of the Rosary. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 1:26 hanggang 38, ipinadala ng Diyos ng Anghel Gabriel sa isang dalagang nagngangalang Maria. Dinala niya ang napakalaking balita. Magdadalang tao ka at manganganak ng isang anak na lalaki, at tatawagin siyang anak ng kataas-taasan. Naguluhan si Maria, paano mangyayari ito, gayong ako'y birhen? Ipinaliwanag ng anghel na ito'y gawa ng Espiritu Santo at binanggit pa ang himala kay Elizabeth bilang patunay na walang imposible sa Diyos. At dito lumabas ang napakagandang tugon ni Maria. Ako ang alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita. Mga ka-disciple, grabe yung faith ni Mama Mary. Hindi niya alam ang buong plano, pero nagtiwala siya. Hindi niya kinailangan makita muna bago maniwala. Madalas kasi sa atin, gusto nating klaro muna lahat bago tayo sumunod kay Lord. Lord, siguraduhin mo muna bago ako mag-yes. Pero kay Maria, kabaliktaran. Yes muna, then I'll walk with you. Ito ang uri ng pananampalatayang gusto ni Lord sa atin. Mapagkumbaba, handang magtiwala kahit hindi klaro ang lahat. Kaya ngayong Memorial of Our Lady of the Rosary, paalala rin ito na sa bawat Hail Mary na binibigkas natin, inaanyayahan tayong tularan ang kanyang pananampalataya. Isang pusong handang magsabi ng fiat o mangyari nawa. Reflection question: handa rin ba akong magtiwala sa plano ng Diyos? Kahit hindi ko pa nakikita ang buong larawan. Kaya ko rin bang magsabi ng yes kahit uncertain ang daan? Mga ka-disciple, kung kaya ni Mama Mary na magtiwala ng buong puso, kaya rin natin dahil kasama natin ang Diyos na hindi nagkukulang. Ako po si Brother Rai. God bless.